para po makadaan sila ng maayos.
Mamaya po. Parang hanggang lumo apat, pwede na kay Kenny. Ma'am, patabi lang po kami, ma'am. Sana may hirapan po. Opo, ano po kayo dyan? Hindi po tayo matatapos! Alis! Ma'am, pass na kasi kami dun sa part na nag-forward kami. Yung last part na to eh. Hindi na may mga Sige, sige, sige. Okay na, okay na. Pabayaan mo na, pabayaan mo na. Okay lang, okay lang. Mina, pabayaan nyo. Awiin nyo yung mga tao. Makiusap kayo. Okay na, sir. Viva! Angeleno! Viva! Tanawan! Viva! Tenangabo! Sabay ka dyan. Nauhuli kami dito. Awin nyo na. Awin! Okay na, sir. Wala kang ball? Ay, nakulong ako. Vive
Music Festival! Kaya mo na! Dapat isang kaban na bigas? Tabi po tayo. Lele po, lele. Malaki. Oh, yan oh. Kasya. Hello. Kurang ko po. Daw marami rin tayo.
Yan, sige po. Makiusap sana po na. Hello po, may dalaran ng Kedara. Tamo, marinig ko. Yung costume do. Brawang mo, sinala sa pagkakas. Angel na po rin, Angel.
Magilabas kayo po bagya, di po tumalan sa ken. Bye! Oh, grabe yan!
Lamat po ito. Pass the message. Lagi ng parol nila. Float na yan, float. Ganda meron sila Ferris wheel.